Binigyan po ng kabuang 380 food packs ang mga mangingisdang naapektuhan po ng oil spill sa bayan po ng Sinait, Ilocos Sur at Badok, Ilocos Norte. Mula po yan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Office 1. Ayon sa ulat, apektado umano ang mga mangingisda sa mga naturang lugar matapos ang insidenteng pagsasadsad o pagkasadsad po ng cargo vessel na LCT MSC-1 or CI-1 sa baybayin po ng Barangay La Virgen, Milagrosa, Badok, Ilocos Norte noong Hunyo ang 8. Nagsagawa umano ng emergency beaching ang barko dahil sa masamang panahon at malalakas na alon. Kalaunan natukoy ang pagtagas ng langis mula sa sakyang dagat na nakaapekto sa ilang bahagi ng baybayin. Dahil dito nagsagawa ng BFAR Regional Field Office 1 ng assessment sa mga apektadong komunidad at nagbigay ng food assistance. Patuloy namang isinasagawa ng mga kinaukulang ahensya ang containment at cleanup maging ang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan, Department of Labor and Employment at Department of Social Welfare and Development. IFM News. IFM News. IFM News.